Yo, what's up? Magandang umaga pong muli. Ito po tayong muli, si Leon Hunter Vlog. Naghahatid po ng video update sa ating Taalvolcano ngayong umaga. Ang oras po natin, alas 5:40 ng umaga. At ang petsa po natin, November 23, 2021. So atin pong napagmamasdan ngayon, ang Taalvolcano is ganun pa rin po. Tulad kahapon, mausok at mataas ang inaabot nito. So sa ating nakalap na update ng Pbox ngayong umaga ay atin pong i-apply dito sa ating video at inyo pong malalaman ang mga naganap sa loob ng 24 oras simula po noong November 22, 2021 hanggang kaninang alas 5 ng umaga. Narito po ang update ng Pbox na ating nakalap sa kanilang Facebook page. Bulkang Taal buod ng 24 oras na pagmamanman, November 23, 2021, alas 5 ng umaga. Ang Taalvolcano ay nananatili sa alert level 2 at ang status alert level ay may pagtaas ng aktibidad. Nagkaroon po ito ng tatlong maliliit na eruption na magnetic na pagputok. Tumatagal po ito ng 1 hanggang 5 minuto ang haba. O yun po ang naitala ng ating Pbox ngayong umaga. Nagkaroon po ng magnetic eruption. O ibig sabihin po nito may tatlong maliliit na pagputok na naganap sa loob ng mismong main crater ng Taalvolcano. At nagkaroon din po ito ng 30 volcanic earthquake kabilang ang 23 na volcanic tremor events. So mas marami po yung kanilang naitala ngayon na aktibidades sa loob ng mismong Taalvolcano. At ito po ay tumatagal ng 2 hanggang 5 minuto ang haba. Ang sulfur dioxide flux o SO2 ay nagtala lamang po ng 6,643 tonelada sa loob ng isang araw simula po noong November 22, 2021. Ang acidity naman po ay nananatili sa 1.59 pH simula po noong February 12, 2021. At ang temperatura sa mismong main crater ng Taal ay 71.8 degrees Celsius mula po noong March 4, 2021. So ganun pa rin po, walang pinagbago. Ang plumo steaming, malakas na pagsingaw na umabot po ng 2,100 metrong taas at napadpad sa timog kanluran. Ang ground deformation ay may pamamaga ng TBI at may marahang paglawak ng kalakhang Taal. So yun po ang ating update mula sa ating Pbox DOST na ating nakalap sa kanilang Facebook page at atin naman pong in-apply dito sa ating video upload ngayong umaga. So mga kabatang, mga ka-hunter, patuloy po tayong magmanman at mag-iingat. At ang pinakamahalaga po sa lahat ay ang pagdarasal sa ating Panginoon Diyos Ama na sana hanggang ganyan na lang po ang ating Taalvolcano at wag na pong pahintulutan na mangyari ang mga trahedyang naganap sa mga nakalipas na panahon. O yun po, lagi po tayong maging alerto, mapagmasid sa sitwasyon ng Taalvolcano. Ito pong muli si Leon Hunter Vlog, naghahatid po sa inyo ng video update sa ating Taalvolcano ngayong umaga. At muli po ako'y nagpapasalamat sa mga laging sumusuporta at nanonood sa aking mga video upload about sa ating Taalvolcano. Muli po aking pong hinihiling sa inyo na kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please po subscribe nyo na po ang aking YouTube channel at pakiclick na rin po ang bell notification at huwag nyo na rin pong kalimutan kalimbangin ang bell notification. At hinihiling ko rin po na pakilike po ang video at pakishare na rin po para po sa mga ating mga kapwa Pinoy na nasa malalayong lugar na taga Batangas malapit sa Taalvolcano ay kanila pong mapanood ang sitwasyon ng ating Taalvolcano na nangyayari sa araw-araw. Yun po. Muli po ako po'y nagpapasalamat at nag-iiwan po ng isang magandang umaga at God bless you all po.